ka-finding! Welcome to my FOODTUBE channel. Today, may magluluto tayo ng another new dish. Tara guys, samahan niyo ako magluto. Hello mga ka-finding! Welcome sa aking new adventure na naman sa kusina. Today ay magluluto tayo ng authentic chicken thigh satay. Pero bago po tayo magsimula sa ating new adventure, ay wag niyo pong kakalimutang i-subscribe yung aking YouTube channel. Ano mga ka-finding? Excited na ba kayong matuto ng bagong kaalaman? Ang gagawin lang po natin ay samahan nyo lang po ako mula simula hanggang dulo para sabay-sabay po tayo matuto. Narito yung mga ingredients na ating kakailanganin. Gagamit tayo dito ng chicken breast fillet, carrots, potato, bell pepper, celery leeks, chopped garlic, chopped onion, peanut butter, chili or yung siling labuyo, coconut milk, white sugar, thigh paste chili, and thigh green curry. Next, ay ilalagay na natin yung ating coconut milk dun sa ating malinis na bowl, mga ka-finding. And then ilalagay na natin yung ating peanut butter. I-mix lang natin ito na maigi. Maglalagay lang tayo dito mga ka-finding ng white sugar. Next, ay i-add na natin yung ating chili paste. Next, ay maglalagay tayo dito ng thigh green curry. Hahaluin lang natin ito na maigi mga ka-finding to make sure lang na mahalo lahat ng ating ingredients para mas lalong sumarap ang ating chicken para dun sa ating pag-marinate. Next mga ka-finding ay prepare na natin yung ating chicken. I-marinate lang natin isa-isa itong ating chicken breast fillet. Talaga naman excited na ako mga ka-finding kung ano yung magiging lasa ng ating dish para sa araw na to. Alam ko, excited na rin kayo. Pero bago lahat yan, ay wag na wag po tayong bibitaw. Samahan nyo lang po ako hanggang dulo. Ngayon, i-set aside lang natin yung ating chicken. And then, i-prepare na natin yung ating frying pan. Maglalagay lang tayo dito mga ka-finding ng butter. After natin ilagay yung ating butter, ay isi-stir na natin yung ating chicken. Dito mga ka-finding, ay pwede kayong gumamit ng kahit na anong oil. Pero ako, para sa recipe na to, ay gumamit ako ng butter para mas lalong sumarap at lumasa ang ating chicken for today. Next mga ka-finding, ay check lang natin yung ating chicken kung na golden brown na ba to. So ngayon, upon checking, ay na golden brown na yung ating chicken. Ang gagawin lang natin, ay babaliktarin lang natin hanggang sa mag-golden brown na ang kabilang side. I-cover lang natin ito. Next mga ka-finding, ang gagawin natin ay isi-set aside lang natin yung ating chicken.
Next ay ilalagay na natin yung ating carrots. And isusunod na natin mga ka-finding is yung ating potato. Lulutuin natin ito dun sa ating sauce para mas lalong sumarap at lumasa itong ating patatas and yung ating carrots mga ka-finding. Ang gagawin natin dito mga ka-finding ay hahayaan lang natin mag-simmer yung ating sauce hanggang sa maluto yung ating potato and yung ating carrots. Next mga ka-finding, itatanggalin lang natin yung ating patatas and yung ating carrots dun sa ating frying pan. Isiset aside muna natin ito for a while. Next, ay maglalagay tayo dito sa ating frying pan ng ating chopped garlic and ating chopped onion. Gagawa tayo mga ka-finding ng panibagong sauce. Next, ay maglalagay tayo dito ng celery leeks para mas lalong sumarap at lumasa ang ating chicken. Maglalagay lang tayo dito ng konting white sugar. Next, ay ilalagay na natin yung ating fresh coconut milk. Talaga naman napakasarap ng ating sauce mga ka-finding. Next, after natin i-add yung ating coconut milk, ay ilalagay na natin yung ating peanut butter mga ka-finding. Talaga naman napakasarap ng ating sauce. Natatakam na ba kayo mga ka-finding? Ako din, nagugutom na ako. Ang gagawin lang natin ay samahan nyo lang ako hanggang dulo. Next mga ka-finding, after mag-simmer ng ating sauce, ay mag-lalagay ulit tayo dito ng ating Thai green curry. And then mag-a-add tayo dito mga ka-finding ng another chili paste. Talaga naman napakasarap ng ating sauce mga ka-finding. Next ay maglalagay tayo dito ng ating siling labuyo para mas lalong sumarap at umanghang yung ating sauce mga ka-finding. Pero para sa recipe na to ay optional lang ang paggamit ng ating siling labuyo mga ka-finding. Next ay maglalagay tayo dito ng ating all-purpose cream. Pero para sa recipe na to, ay optional lang din ang paggamit ng ating all-purpose cream mga ka-finding. Next, ay ibabalik na natin o ilalagay na natin dun sa ating sauce yung ating sinet aside na chicken kanina mga ka-finding. Excited na ba kayo mga ka-finding kung ano yung lasa ng ating recipe para sa araw na to? Ako din! Talagang excited na akong tikman itong ating chicken. Next, ay ilalagay na natin yung ating sinet aside kanina ng ating carrots and yung ating potato. Next mga ka-finding, ay maglalagay lang tayo dito ng ating bell pepper. Talaga naman excited na akong tikman itong ating recipe mga ka-finding. Napakasarap ng ating sauce doon sa ating chicken. At naglagay pa tayo ng ating potato and yung ating carrots. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-finding. Samahan nyo lang ako hanggang dulo. Ngayon mga ka-finding, ay luto na yung ating authentic chicken thigh satay. Talaga naman napakabango ng ating sauce. Ang gagawin natin mga ka-finding, bago natin i-serve yung ating dish, ay maglalagay tayo dito ng Parmesan cheese.
At mag-garnish lang tayo dito ng ating dried parsley, mga ka-finding. At syempre, ay maglalagay tayo dito ng konting papaasim lang, mga ka-finding. Maglalagay tayo dito ng lemon. Ngayon, ay titignan na natin o titikman na natin, mga ka-finding, itong ating chicken. Talaga naman napakasarap ng ating dish for today. Kung mapapansin nyo, ay talaga naman napakalambot ng ating chicken. At talaga naman nununuot sarap yung ating sauce, mga ka-finding. Ano, excited na ba kayo? Ako, excited na akong kumain, mga ka-finding. Talaga naman napakasarap ng ating dish for today. Narito yung mga ingredients na inyong kakailanganin para sa pagluto ng ating authentic chicken thigh satay. Pwede nyo nang ilabas inyong mga cellphone, mga ka-finding. And then screenshot nyo lang po ito. Kung nagustuhan nyo po yung aking adventure para sa araw na to, ay pwede nyo po itong gawin sa inyong mga bahay. At kung mas lalo nyo po nagustuhan yung ating adventure for today, ay pwede nyo po akong i-subscribe sa aking YouTube channel, mga ka-finding. Ano, mga ka-finding? Nag-enjoy ba kayo para sa ating adventure for today? Alam ko, nag-enjoy kayo dahil alam ko, natuto kayo. Ano, samahan nyo ulit ako sa aking next adventure sa kusina. Hanggang susunod nating pagkikita.